Balikan po natin po ang balitang yan, Idol. Samantala, inaasahan po na makakatanggap ng cash incentives ang mga senior citizens sa edad 80, 85, 90 at 95 sa pamamagitan po ng Expanded Centenarian Act. Sa Dagupan City, sinuyod po ang 31 barangay upang tunguhin ang mga senior citizens sa pagsasagawa ng pre-assessment para sa grant at benefits to Filipino octogenarians, nonagenarians at centenarians, alinsunod po sa Republic Act number 11982. Tatangkap ng cash incentive na nagkakalaga po ng 10,000 pesos sa mga ito sa bawat pagsapit sa itinakdang mga edad, at tatanggap na rin ng 100,000 pesos kung umabot sa 100 taon. Makatutulong ang naturang incentives sa mga senior citizens lalo na pagdating sa pagtustos ng kanilang mga kinakailangang pangmedikal at pantulong na rin sa araw-araw nilang pamumuhay. IFM News. IFM News. IFM News.